Kita ko sa inyo ang alternatibong pagkain na makikita natin sa bakuran kapag po tayo may tanim at hindi na po tayo bibili sa palengke. Mamimitas po ako ng alugbati. Bigyan mga mahal ko subscribers, naubos ko po ang aking niluto mula sa aking bakuran. Naway ito'y magsilbing inspirasyon sa inyo na ang pagkalam ng ating sikmura ay pwede nating solusyonan, huwag lang tayong maselan.